sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko, kaya't papurit sa sambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, pangawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo
ko lang naranasan ang tamis na iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Nago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko man babayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo, inugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus,
katulad, O Panginoong Jesus, O Diyos Jesus. Pag-ibig mo'y walang katulad, Panginoon, kay buti mo. Binago mo ang buhay ko nung ako'y wala sa'yo. Ang buhay ko'y kulog-kulog, kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, pag-ibig mo'y walang katulad, O Panginoon Jesus, oh Diyos Jesus. Pag-ibig mo'y walang katulad, Jesus, oh Diyos Jesus. Pag-ibig mo'y walang katulad, O Panginoong Jesus, oh Diyos Jesus. Pag-ibig mo'y walang katulad. Si Jesus, kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus, kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. At kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan,
namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Si Jesus kung umibig ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaliw, di magwawakas, yan ang pag-ibig ni Jesus na sa niyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nakudiyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nakudiyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. There's a light at the end of the darkness, and it shines for all the world to see. It will shine on your heart if you will let it. I was blind when it
luka when you are down and try to believe. Sometimes we have to be knocked down to make God look up. Whoa, I was looking up from the bottom when it finally shined on me. There's a light at the end of the darkness. So look up when you are down and try to believe. Sometimes we have to be knocked down to make God look up. Whoa, I was looking up from the bottom when it finally shined on me. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Lagi ginaasam sa tuwin ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y aming nadarama, ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay sa
nakitiwala sa'yo. Aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nakitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananatin na. Ang pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahin na. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nakitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa amin laging mananahan tuwing na. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluhan. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking titig, pitig ng puso ko'y iyong harinig. Anak, labis kitang iibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong
ka ba? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Muling ko'y hiling sa aking dibdib, pitik na puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Puno ko'y hiling sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y ihilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pitik ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, kami di mo pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay iaalay sa'yo. Dumating man ang Diyos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa'kin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, upang ako'y di mahiwalay. Palagarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan.
pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo ang babalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo'y laging ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo magbabalik. You laid your hand, mighty Lord, on the waves. Laid your wonderful on the prairie. Lord, you put forth the mountain, always up the mountain. Oh Lord, keep your mighty hand on me. Lay your hand, mighty Lord, on the way. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you put forth the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea poured the clouds to give us life abundantly. You have the earth in the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain you made the sea. From the sea you made to give us life abundantly. You have the earth in the sky, your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Bless the Lord, his angels. Bless his holy name. Bless the Lord, his ministers that do his pleasure. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Bless the Lord, his angels. Bless his holy name. Bless the Lord, his minister that do his pleasure. Oh, bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Bless the Lord, bless his holy name. Who forgives all our iniquities, who heals all our diseases, who redeems life from destruction, who crown with loving kindness and tender mercy.
that all his benefits, bless the Lord, bless his holy name. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with him. For he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with him. I've fallen head over heels in love with Jesus. Amen. Hallelujah. I've fallen head over heels in love with him. For he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with him. I thought I knew that love was all about. For I have known the love of friends and family. But when I met the one who saved me, I found out that his love was love I never thought could be. I've fallen head over heels in love with Jesus. Fallen head over heels in love with him. For he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I've fallen head over heels in love with him. I can't decide myself, just thinking how it is that a king would really love someone like me. And just to know that he is mine and I am his makes me want to live my life so all can see. I've fallen head over heels in love with Jesus. I've fallen head over heels in love with him. For he has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm fallen head over heels in love with him. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko'y sa Kanya nanggagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y umimindig kay Jesus.
Tahimik ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya pasalamatan. Tahimik ng awit di mapigilan. Sabay-sabay sa palakpakan, halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Hallelujah. Come to glorify Jesus. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, this is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Let us rejoice. Everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. So this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Hallelujah. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihan kundi ikaw. O aking Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang papalakpakan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Ang aking puso'y may kasalanan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamang-kamang hari ang gawa. Hallelujah. May nangako, mabalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesus. May kagalakan, nag-aawitan
kawitan, ang mga kamang-hamang iyang gawa, hallelujah. Kay nangako babalik dito, puri niya tadali niya sa kaharian, sa kalangitan, kung sa buhay na walang hanggan. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. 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 Oh, let us jump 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 and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Pandan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos, hallelujah. Pandan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that it keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that it keeping me alive, and Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapakan po natin. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless po mga minamahal na kapatid. Darito po tayo sa pangalawang yugto po, mga minamahal ng pagpapayag ng kalwatian ang tumawag po sa atin, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, una sa lahat, ako po'y bumabati. Nagpupuri, luwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. Gunin po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Assistant Pastor Gina C. Almeida, sa kanyang beloved children, beloved family, sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal, ating mga kapatid, ating beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa pananampalataya, magandang hapon po sa mga baguhan, o sa ating mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po.
Dito po mga minamahal, babasa po tayo mga minamahal ng mga talata para po sa, lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, mga bisita po. Dito po sa awit 111:4, dito po sa 4, kanyang ginawa ang kaniyang mga kababalaghan gawa upang alalahanin. Ang Panginoon ay mapagbiyaya, puspos ng kahabagan. Dito po sa awit 96:3, dito po mga minamahal na nakasaad, sinasabi, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilalas niyang mga gawa sa lahat ng bayan. Declare His glory among the heathen, His wonder among all people. Kailangan daw po natin hayag mga mga dakilang tandahimala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin. Bakit po mga minahal? To edify the church, upang tayo'y magsutumibay sa ating pananampalataya, lalo-lalo na po sa mga baguhan, sa mga bisita, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, lahat na nagpapagal nahirapan lumapit sa akin at bibigyan ko ng kapahingaan, mga minamahal, yung may mga karamdaman, mga minamahal, na wala na pong kagalingan sa doktor, mga bulag, mga pipi, pilay, mga cancer, mga minamahal, diabetes, high blood, o anumang karamdaman mayroon ka, mga minamahal, narito po ang ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo pagpahingain sa ating kahirapan, sa ating mga karamdaman, sa ating mga problema. Proteksyon natin sa lumalalang mapanganib sa mundong ito, sa COVID-19, sa digmaan na yan, mga minamahal, tayo po pangako na mahal na Panginoon. Tayo po na nasa katotohanan, ang salita ng Diyos, mga minamahal, ay buhay, mga minamahal. Hindi po pwedeng hindi mangyari ito, mga minamahal, sapagkat sinalita ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, kung hindi ako gagawa ng himala, kahit sa papanong paraan, hindi kayo maniniwala. Ano po ang dakilang layunin na mahal na Panginoon upang tayo po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon gumagawa ng dakilang tanda himala upang tayo po'y manatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal, sapagkat napakahalaga po ng ating kaligtasan, mga minamahal. Kaya po sa pamamagitan po ng dakilang kahabagan at pag-ibig na mahal na Panginoon, gumagawa po ng himala upang tayo po'y magpatuloy sa paglilingkod, mga minamahal, upang tayo wag manlupay-pay kundi magsutumibay unto edifying the church, ang sabi po ng banal na kasulatan. Sapagkat napakahalaga po talaga ng kaligtasan natin. Kaya maganda po mga minamahal ang ating minamahal mga kapatid, na magpapahayag ng kabutihan, mga dakilang tanda himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanilang buhay. Mga minamahal, medyo gahol po tayo mga minamahal sa oras. Mayroon po tayo maximum po, mga minamahal, minimum ng 5 minutes, maximum po ng 7 minutes, mga minamahal. Kaya po ang ating mga minamahal na kapatid, maganda po mga minamahal, ang babanggitin ko po mga minamahal, bali 4 po sila na pinagpala ng ating minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal, maganda po ang ating kapatid. Una po magpapatuto mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Natividad de la Cruz. Sundan po siya ng ating brother Norman Intrada, ang huling kapatid po natin na magpapatuto, ating kapatid Christian Bigaong, mga minamahal. So hindi na po magtatagal, aking tinatawagan na po mga minamahal ang unang magpapatuwa ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Natividad de la Cruz. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen, praise the Lord po. Ang pinakmataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa Amen, lamang. praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at patbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen, praise the Lord. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran, magandang hapon po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapong ito upang sariwain, dakilain ng mga
himala ng ari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo nito mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, aking pong pinapasalamatan minamahal ang pagdaos po ng ating pong 36 years church anniversary po minamahal. Amen. Noong Praise the nakaraang Lord. linggo po minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon na tayo po ay kinahabagan niya upang bigyan ng kalakasan sa ating pagdaos po minamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil po tayo ay halos pagod po minamahal sa ating paglilingkod po sa ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat andyan ang pinakamahal na Panginoon na kukumpol po sa ating minamahal, sa ating physical na kapangangatawan minamahal. Mga minamahal, hallelujah, nung ako po ay humayo po minamahal sa aming pong barangay minamahal, andyan minamahal na isa lamang po yung aking inimbita minamahal. Subalit yung aking inimbita minamahal, nag-imbita din po minamahal sa kabagan po ng Praise the ating Lord. pinakamahal na Panginoon, na doble-doble po minamahal yung aking hatid po dito sa ating banal na gawain minamahal na mga kaluluwa po minamahal. Yes, so much this. Bagamat andyan minamahal na napakahirap po minamahal na mag-akay ng kaluluwa minamahal dito sa ating banal na gawain, andyan na ako'y kinabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon sa paghayo po sa kanila minamahal. Na minamahal noon po minamahal nung ako po ay hindi pa nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, na yung po aking mahal na asawa ang nanasay po minamahal. Dahil po siya po ay may karamdaman noon minamahal. Nagkaroon po siya ng karamdaman minamahal na namaga po yung buo po niyang katawan minamahal. At mayroon din po siyang goiter po minamahal. Dahil po sa paghanap po ng aming lunas minamahal sa kanya minamahal, ang kanya pong napakinggan sa programa po sa radyo minamahal, na ito po ay kanyang napakinggan na lahat ng uri ng karamdaman dito sa Jesus Miracle Crusade ay pinapagaling po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise At the yun Lord. po ay kanyang sinubaybayan noon minamahal. Sa kahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon, siya po ay binigyan pa po ng 22 years na kahabagan ng Panginoon na habang buhay na Amen. Praise dinugtong the sa kanya minamahal. Kahit aking pinapasalamatan niya noon Praise the minamahal Lord. Amen. sa kanyang kalusugan noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoon last previous years po minamahal. Diyan minamahal dahil po sa kanyang panalangin po minamahal, na ako'y gusto niyang makasama dito sa ating panagawain minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal Panginoon, na ako'y nakasama na ninyo dito sa ating panagawain minamahal. Amen. Praise the Lord. Dahil po 2014 po minamahal, nung ako'y nag-decide minamahal, na ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon, na ako'y nakasama na ninyo dito sa ating panagawain minamahal. Amen. Praise the Lord. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, andyan na palagi po niya akong sinasabihan minamahal. Subalit sa katigasan ng aking puso minamahal, ay hindi ko siya sinusunod minamahal. Dahil po sa kanyang panalangin po minamahal, na ako'y makasama niya minamahal, at yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na nag-decide po ako minamahal na paano ang aking buhay minamahal, paano ang aking pamilya kung siya lamang ang maliligtas, sabi ko minamahal. Kaya't minamahal, andyan minamahal na taong 2014 po nung ako'y nag-decide minamahal na magpabautismo minamahal. Andyan minamahal nung araw minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa minamahal. Pag-inom po ng alak, pagpasok sa beer houses po, pagpunta po sa mga kasiyahan po minamahal. Ngunit minamahal, nung ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal, dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise Kaya't the Lord. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal. Hallelujah, andyan minamahal. Sa aking buhay minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyayari minamahal, na insidenteng hindi ko inaasahan minamahal. Taong 2003 po minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating banal na gawain sa aking mahal na asawa minamahal,
Ako'y sinundan ng 4 na kalalakiang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. Na noon po kasalukuyan 3 buwan pa lamang noon, yung aking minamahal yung tricycle noon minamahal. Paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal, na ito ay gusto niyang agawin na yung aking minamahal na yung tricycle minamahal. Subalit nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa paggabay niya po sa amin sa bawat pag-alis po sa aming tahanan minamahal. Na ito po ay kami po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Sa amin pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na iyon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Amen. Praise the na wala Lord. pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming sambayan minamahal. Andyan din po nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa araw-araw na ating pamumuhay minamahal, na pinagpo-provide niya yung ating pangangailangan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat po ng pagpalang pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po Praise lamang. the Lord. Palapakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless sa pinagpalang buhay na patutunan na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at dahil maigsi po ang ating oras, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister na Natividad de la Cruz. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Norman Intrata. Amen. Praise the Lord. Pinakataas, pagpuri, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. pala. Praise the Lord. Pangalawa po, beloved, Honorable Pastor, Evangelist Verda Almeida, ganun din ang beloved Assistant Pastor din na si Almeida. Hindi natin nakalimutan, turot aral, iniwan niya sa atin. Ganun din sa lahat ng mga mahal nila sa buhay. Ganun din sa Amen. Praise the Lord. Ganon din sa inyong lahat, mga beloved worker pastoral dito sa San Carlos na pinunahan ni beloved ordained preacher Bubunyer saka kanilang mahal na anak si beloved Divine. Medyo pasensya na po, medyo kinakabahan ako po. Pangalawa po, ay ganun din sa inyong lahat, mga kapatiran, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako ay gusto ko may pahayag lahat ng ginawa ng mahal na Panginoon Jesus sa amin, na kabutihan na ginawa niya sa amin. Ako noong wala umpisa itong pandemic, dumaan kami din sa pagsubok doon sa Maynila. Kaming lahat nasa bahay. Yung anak ko, mga apo kong 2. Kami po ay natrangkaso. Saka inuubo, sinisipon kami. Nag-aalala kami kasi may maliit na bata pa sa amin. Kaya kami pa ay nag-alala, hindi namin pinapaano sa mga kapitbahay namin para hindi kami maanoan ng trangkaso sa kanila. Kaso, sa kababagan ng pinakamamahal na Jesus, sa pagpupuri namin lagi sa mahal na Jesus, ay kami po ay pinagaling ng pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Kaya nung itong taon na ito, pangalawa,
kami po ay sabi ko sa anak ko, anak, uwi na tayo sa Pangasinan. Sabi ko, lalo may edad na ako, sabi ko sa kanya, kaya doon tayo sa Pangasinan kako, na nandun yung mga kapatid mo ako. Kaya, hindi nagtagal, siya ay nagdesisyon, o sige, bakasyon tayo, sabi niya. Kaya kami po ay narito, kami po ay galak na galak. Nung nakarating kami dito, kasi nakakita kami ng mga kapatiran na dito sa loob ng pastoral. Kami ay dumadalo na ngayon. Praise the Lord. Ito kasi, itong pandemic, ito na dumaan na itong pinakalas na, yung anak ko na sumama sa atin nung anniversary dito, siya ay tinago nila ang problema sa akin. Kaya nung dumating siya, hinahanap ko yung manugang ko. Bakit hindi mo sinama yung asawa mo? Sabi ko sa kanya. Niyakap niya ako na pinento niya sa akin, Nay, wala na yung asawa ko. Sabi niya, ako ay masakit ang loob ko kasi mga bata pa sila. Kasi bakit? Ano nangyari? Sabi ko, na-COVID siya pala. Matinding COVID doon sa kanila sa Nueva Ecija. Kaya tinago nila ako, ilang buwan yan. Nangyari doon noon ng September. At saka, ngayon ko lang nalaman nung dumating siya na siya ay patay na yung manugang kong babae. At saka nung ito na naman, nung sumunod yung mahal kong manugang na naman, si John, eh, hindi ko alam na naman, di nila pinaalam sa akin. Kapitbahay ko na sila. Eh pagkatapos, nung isang linggo na gusto ko nang pumunta doon sa bahay nila na pumasyal, binawalan nila ako na hindi ka pupunta dyan, na sabi nila yung mga anak ko. Bakit sabi ko, bawal na kasi si kuya, may sakit siya, sabi nila naman. Bigla na naman ako na walang malay. Kaya, bakit ang inalala ko, yung anak ko nag-iisa nagbabantay sa kanya. Kaya alam ko na siyempre, kahit na ganyan, siyempre may takot din siya. Kaya gusto kong samaan sana. Kaya sobrang pag-alala nila sa akin. Kaya hindi nila ako pinapunta. Kaya bigla akong nawalang malay. Kaya medyo malungkot ang ko kasi para kinakabahan ako lagi. Sa ama ng Diyos, siya ay pinagaling ng pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord. Noon, di kami pa nakakilala sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Ganun din na matinding pagsubok sa amin din noon. Na kami po ay may anak akong may karamdaman na diabetes na matagal diyan sa hospital sa BMU. Nung matagal na kami diyan, hindi nila napapagaling. Sabi ko, bakit ito? Sabi ko, hindi gumagaling siya. May lumapit sa akin na tao na hindi ko kilala. Niyakap niya ako. Ilabas mo na yung anak mo, sabi nila sa akin. Na hindi yan gagaling, sabi niya. Basta ilabas mo, sabi nila sa akin. Pero ang sabi ng doktor sa akin, pag hindi pa gumaling pag ultrasound nila naman daw, may taning ng buhay na siya. Kaya pinili ko na lang yung
tao na nagsabi sa akin na ilabas ko yung anak ko. Ay nung pumunta na ako sa doktor, nilabas ko na yung anak ko. Sabi nila, pinagalitan nila ako. Ay, sabi ko, mamatay man o mabuhay. Basta ilabas ko yung anak ko, sabi ko sa kanila. Ay kaya, o sige, kung ipilit mo, sabi ng doktor sa akin, huwag mo nang baka ibalik mo pa dito, huwag ka nang pupunta dito, sabi nila sa akin. O sige, Dok, sabi ko. Ay, kaya nung pagkatapos yun, nilabas ko na yung anak ko. Siyempre, hindi kami pa nakakakilala sa mga Jesus. Naabot ko yung buhay ng anak ko kasi 1 linggo lang ang sinabi ng doktor. Kaya kumuha ako ng yung matatalino na sinabi nilang mga albularyo para magamot nila. Wala pa rin. Naisip ko pala yung anak ko na panganay na siya ay naunang nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya yun, yung inadvisean kami noon, binaliwala ako kasi sa kanya. Nagalit pa ako. Sabi nila kasi parang nababaliw daw, dala-dala na yung libro. Naghahayo sila sa bahay-bahay daw. Kaya sinabi nila sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, bakit mayroon ka ng, bakit ka lumipat dyan? Sabi ko, siniran niya ako. Hindi ko pa pinakinggan. Nung dumating ng pagsubok na sa amin, kaya lumapit na ako sa kanya, tinawagan ko siya, pupunta ka dito sa Pangasinan ka ako, nasa Maynila siya, punta ka dito, samaan mo kami na dadalo doon sa, sabi mong sa sambahan niyo, sabi ko. Kaya pumunta agad dito kasi buto na siya, wala nang hindi na siya kakain. Kaya yun, nung dumating siya, dumalo kami diyan sa Lukban pa noon, wala pa dito. Kaya sa awa ng Diyos, kabagan ng pinakamama na Panginoon Jesus, mula tinanggap namin bautismus sa pangalan ng ating pinakamama na Jesus. Lahat ng mga karamdaman niya ay unti-unti niyang pinagaling, nakalakad na siya hanggang sa ngayon. May pamilya na rin siya. Kaya malaking pasasalamat ko sa pinakamama na Jesus. Lagi akong nag-alala sa kanya, at siyempre siya ang bunsong lalaki ko na. Ay nung dumating din ng pagsubok sa amin, ako ay nagkasakit ng nervous breakdown. Kulang-kulang na 1 taon yan na nasa higaan na ako. Wala na akong pag-asa sa buhay ko. Pero nakahiga ako, naririnig ko yung mga anak ko na maingay kasi maliliit pa sila, may grade 1, grade 2 lang sila. Kaya umiiyak lang ako sa higaan ko na sana pagalingin pa ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko noon na mapalaki ko pa yung mga mahal kong anak. Sabi ko, tayaw ko yung warak-warak sila. Kaya ganun, nung tinanggap ko ang bautismo sa pangalan ni Jesus, yan ay pinagaling na ako ng pinakamama ni Jesus. Hanggang ngayon na buhay na ako. Kaya salamat sa pinakamama na Panginoon Jesus. Lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamama na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na pinagpalang patutunan ang ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, mayroon po tayong 2 bisita. Mga minamahal, aking babanggitin po, mga minamahal, ating beloved visitors, Brother Elmer Sabangan, 28 Oxford Street, Cubao, Quezon City. At ang ating beloved sister, Hasmin Castro de Guzman, number 60, Barangay Tandok, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating
Sa mga bisita nga po na nabanggit ko, welcome po kayo mga minamahal. Bali, mantabay lang po kayo mga minamahal yung mga dakilang tandahimala na ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ay magaganap din po sa inyo mga minamahal. Yung mga pag-iingat, pagliligtas niya, sa uling araw ito na mapanganib sa sakayin papawid dagat man, mga minamahal. Talaga pong mapanganib mga minamahal. Magpatuloy lang po kayo mga minamahal at ng salita ng Diyos ang kanyang pangako mga minamahal. Hindi tayo iiwanan mga minamahal, hindi tayo pababayaan. Ang mata ng mahal na Panginoon lagi nakatingin po sa atin. Ang anghel ng mahal na Panginoon nakapalibot po sa atin. Kaya mga minamahal, magpatuloy po kayo mga baguhan, mga minamahal upang matanggap niyo po ang buong biyaya pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Norman Entrada, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved. Huli magbabagi po ang ating beloved sister Christian Bigaong. Praise the Lord po. Amen. Pastor Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako Lord. rin po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na mahal na Pastor Evangelista Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida, at ganoon din po ay aking pagbati sa ating pong mga minamahal na magagawa sa pangasiwa po ating pong beloved Order Preacher, ganoon din po sa kanyang pong mahal na anak, sa ating pong mga minamahal na elders, mga minamahal na mga awit, mga minamahal na kapatiran, isa pong mapagpalang hapon na po. At ako rin po ay nagpupuli ng kapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ako rin po ay muling binigyan ng pagkakataon na siya po ay aking mapasalamatan. At dyan po na nais ko pong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus yung patuloy po na kalakasan na kanya pong pinagkakalob sa akin, at ganoon po sa aking buong pamilya. Nais ko rin pong pasalamatan sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Noong araw po, mga inamahal, ako po hindi pa po nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tunay po na talagang napakagulo po ng aming buhay, mga minamahal. Broken family po kami, at dyan po na ang aking mahal na ina po yung single parents po siya, mga inamahal. Siya po yung taguyod po sa amin, mga inamahal. Tunay po na talagang ang aking mahal na ina, mga inamahal, ay siya po na-disgrasya, mga inamahal, at siya po kinuha po at pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po naiwan, mga inamahal, at andyan po na dahil ako po walang sa mga malalapit na kamag-anak na naman po ako tumitira. Palipat-lipat po ako, mga inamahal. Tunay po na talagang yun po yung katanungan ko nung araw, mga inamahal. Kita, ganun po yung buhay namin. At alam niyo po talagang ako po nalulung po sa bisyo, mga inamahal, na nakahanap po ako ng comfort, mga inamahal, sa mga barkada, mga inamahal, tuto magbisyo. At tunay po na talagang hanggang sa lumilipas yung taon, mga inamahal, talagang dala-dala ko po yung mga pagbibisyo. Hanggang sa ako po natutong gumamit ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. At tunay po, nung time na yun, ako po nandun nakatira po sa aking isang tiyahin, mga inamahal, at ako'y kanyang pinangakuan na pag-aaralin kita basta dahil wala ka ng ibang pupuntahan, mag-aaral ka, pag-aralin ka namin. Subalit tunay po na talagang andun na po yung pagbibisyo ko, mga inamahal. Talagang na-expose na ako sa mga bisyo, pagsusugal, sigarilyo. Tunay po na talagang hindi po nila alam, mga inamahal, kang akala po nila talagang ako po nag-aaral ng mabuti. Subalit andun po yung aking pagbibisyo. Tunay po na
Diyan na pati nagbibinta na rin po ako ng pinagbabawal na gamot, mga inamahal. At talagang abuso po sa katawan, mga inamahal, hanggang sa ako po nagkaroon po ng karamdaman, mga inamahal. At tunay po na talagang ako po dumaan po ng mga gamutan, mga inamahal. At hindi po basta-basta yung gastusan. Hanggang sa talagang dumating po yung punto na talagang wala na po kaming pampagamot, mga inamahal. Hindi ko po mapwersa yung mga tiyahin ko na talagang ako po ipagamot nila, mga inamahal, dahil talagang grabe ng tulong na ginawa nila sa akin, mga inamahal. At tunay po na talagang winanatili na lamang po sa tahanan, mga inamahal. At tunay po na dahil nga po doon sa aking kalagayan, mga inamahal, na dyan po yung karamdaman, dyan po na nawalan po ko ng kapayapaan, mga inamahal. At tunay po na talagang natuto po akong tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagamat hindi ko pa siya nakikilala, mga inamahal. Halos gabi-gabi akong nanalangin at dyan na talagang ako po yung nagsisimba na, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, na napakabuti po na pinakamamahal na Panginoon, dahil Praise the Lord. isang araw, mga inamahal, habang ako'y nasa tahanan, mga inamahal, hindi na po ako lumalabas, nandun na lamang po ako. Habang ako'y nanonood ng TV, mga inamahal, palipat-lipat ako ng channel, hanggang sa napanood ko po itong ating banal na gawain, mga inamahal. Doon pa yung pangangaral nating mahal na pastor. Nakapanginig po ko ng mga patutuo, mga inamahal. Tunay po na talagang ako po nagkaroon ng pananampalataya, mga inamahal, dahil sa aking mga napapakinggan, mga patutuo, mga inamahal. At ako po nagdesisyon, mga inamahal, na hanapin ko po itong gawain natin. Ako po lumuwas po ng Maynila, mga inamahal, mula sa Ordinality. Nagpaalam po ako sa mga tiyahin ko na pupunta ko dun sa isa ko pang tiyahin, mga inamahal, sa Maynila. At tunay po na talagang hinahanap ko ating gawain, mga inamahal. Talagang andun po yung panghihina pa ng ating physical nung time na yun, mga inamahal. At tunay po na hinanap ko po ating mga banal na gawain. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ako po kanyang iningatan, doon yung kalakasan. At tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, 19 na po yung, kung hindi ko nagkakamali, October, overnight. Tunay po, mga inamahal, na kinahabagan, mga inamahal, na makapagpatuloy sa kanya, mga inamahal, bagamat talagang doon po yung hirap sa financial, mga inamahal, sa pamasahe, mga inamahal. Andiyan po na talagang napakamahal po ng pamasahe. Wala naman po akong trabaho noong time na yun, mga inamahal. Maasa lamang po sa mga bigay ng aking mga pinsan. At tunay po, may namahal, talagang pag wala po talagang pamasahe, andyan po na nakikiusap, mga namahal, sa mga sasakyan, mga konduktor, para lamang po makapunta ng banal na gawain. At tunay po, mga namahal, sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi ko po namalayan, mga inamahal, na ang iyong aking karamdaman pala, mga inamahal, ay ito po'y unti-unti na palang pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Kaya ayan po'y lubos-lubos kong pinasasalamatan. Ganun po sa kanya pong patuloy na pag-iingat sa amin sa araw-araw, kung paano po kami, paano namin nairaos, mga inamahal, maging sa panahon ito ng pandemic. Tunay po na talagang ating pinakamamahal na Panginoon ay siyang nagpo-provide sa aming pangangailangan. Kaya po lubos-lubos kong pinasalamatan at pinakamamahal na Panginoon. Praise At po nitong dumating nga po itong pandemic, mga inamahal, ako po isa rin po akong isa sa nawalan ng trabaho, mga inamahal, bilang super, mga inamahal. Tunay po na talagang ako ay nagpupuli ng kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil ako po pinagkalooban niya, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay may ginamit, mga inamahal, na mga tao, mga inamahal, upang dumaloy po yung pagpapala, mga inamahal.
at tunay po na kung kanyang pinagkalooban ng tricycle na siyang nagagamit ko po ngayon sa paghahanap buhay. Kaya yan po yung pinasalamatan ko sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy din po na pag-iingat, andyan po yung minsan dumarating mo yung mga karamdaman, sa patuloy lamang po na pagtitiwala sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, pagpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya, ito po yung Kanya pong napagaling mga inamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, aking pinakasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pagpapalang material, pinansyal, hingga sa lahat sa spiritual. Lahat nga po na pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na totoo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang huling magbabahagi po ating beloved sister, Christine Bigaong. Choir, prepare po. Prepare, beloved choir po. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Papabot Lord. po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Pagin po Praise sa the kanya Lord. mga beloved children, nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po datihan, isang magandang hapon na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa iyong abang lingkod sa kinahabagan sa araw na to upang maipahayag yung mga kagandahang loob na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa iyong abang lingkod. Tunay nga po sa riwain ko po nung ako po'y bata pa lamang po, nagkaroon po ako ng karamdamang skin allergy na buong katawan ko po, rashes po ang lumabas sa buong katawan ko, ngunit higit pong nahirapan yung aking mga kamay at aking mga paa dahil kasing lalaki po ng butil ng mais yung lumabas po na rashes dyan. Tunay nga po that time po, bilang isang bata, nakikita nila ako na nahihirapan. Dinala po ako ng aking mga beloved loved ones sa mga doktor. Niresetahan po ako ng tabletas at lotion upang maibsan po yung pangangati na aking nararamdaman that time. Ngunit wala pong totaling kagalingan na nangyayari sa iyong obang lingkod. Tunay nga po na lumapit din po kami sa mga albularyo dahil nga po wala na pong pag-asa sa mga doktor dahil hindi po tuluyang gumagaling ang obang lingkod. Lahat po ng mga sinasabi ng mga albularyo ginagawa po namin kahit hindi na po kapanipaniwala. Tunay nga po na wala pa rin pong kagalingan ng obang lingkod na nariyan pa rin pong taglay-taglay ko pa rin po yung karamdaman pong yan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung ako po'y naabot na ang panalangin natin beloved parents in the Lord, ako po'y nakadalo dito sa binalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay nga po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa obang Amen. lingkod. Praise the Lord. Nariyan po na nilinis po yung katawan ko na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagpapala po yan sa himala po yan. At nariyan din po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil po sa pag-iingat din po niya dahil po one time po na pauwi na po ako galing eskwelahan po na nariyan po na sumakay po ako ng jeep. Pagsakay ko po, nung umanda na po, hindi ko po alam na yung jeep po na yun pala ay sobrang bilis po magpatakbo yung driver. Tunay nga po, sa madaling salita po, dun sa part po ng double highway at pababa po, nawalan po ng brake yung jeep na aming sinasakyan. Dahil nung tinitignan ko po yung driver, hindi po kami bumabagal, bagkus bumibilis po kami dahil pababa po yung kalsada pong yun. Tunay nga po, inaapakan po niya yung brake at hindi nga po kami bumabagal or tumitigil. Nariyan po na, una po kinabahan ako, ngunit ang ating pinakamamahal na pa yung pinaisip sa akin na yung mga pangangaral po ng ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Amen. That time Praise po, the Lord. patuloy ko pong sinasambit yung mga katagang yun habang nakapikit po ako dahil po pinagpasamala pa yun ko na po yung aking sarili that time. Tunay nga po na habang nakapikit po yung obang lingkod, naramdaman ko lang po unti-unti pong bumagal yung aming sinasakyang jeep. Tunay nga po na iniligtas na po pala kami ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging po sa mga oras na to na tunay nga po buong mundo pa rin po ay nariyan po na may COVID-19 po at mga ibang variants na nasa under pandemic pa rin nga po. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na
sa kabila ng 2 years na po yung pandemic po na ating nararanasan, nariyan po yung pag-iingat at paggabay, pagpaprovide po ng ating pinakamamahal na payo sa Praise aming the po Lord. mga pamilya. At ni minsan po hindi po nagkulang ang ating pinakamamahal na payo. Nandyan po yung Amen. kahabagan niya Praise the palagi. Nariyan po, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na payo, Jesus, dahil po patuloy din po kinakahabagan yung abang lingkod upang magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mangawit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na payo, Jesus po lamang. Praise the Lord. Palapakan po ng ating ng dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord po mga minahal. Diyan po nagtatapos mga minamahalang buhay na patutuo na inayag po ng ating minamahal na kapatid na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tumayo po tayo mga minahal. Samahan po natin ang mga beloved choir po natin mga minamahal sa papuring awit alay po sa ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo at umawit po tayo mga minamahal. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Finest Generation Choir combined with Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
Purihin natin mahal na Jesus, maminamahal. Bago natin awitin, ang huling awitin natin minamahal ng mga awit, huwag tayong makuntinto na tayo po'y lamay pumarito. Kailangan nating makipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon dahil ang pinakamahalaga ng ating pagpaparito ay ang maramdaman ang napakatamis na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sinabi ng banal na kasulatan, ang taong walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kailangan po tayong palaging mga puspos ng banal na Espiritu ng ating Diyos na buhay. Dahil yan po ang ating kalakasan upang humarap sa panibagong bukas. Ating pong ibuka ang ating mga bibig sa panalangin ng mga Diyos upang tayo po'y marinig ng ating mahal na Panginoon. May pagsisisi, manumbalik loob, humingi ng tawad upang tayo'y minsanan pang biyayaan ng Kanyang Santong Espiritu. Naging at mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli sa hapong ito, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, sama-sama kami magkakapatid, humihingi ng kapatawaran, nanikluhod, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, patawad po, mahal na Panginoon. Bisan pa, hallelujah, hallelujah, ipadama mo sa amin ang iyong hipo, ang iyong napakatamis na presensya na siyang palagi naming inaasam-asam sa tuwing kami nagkakatipon. Aming sinasaway ang madimonyo na hadlang kasaot in the mighty name of Jesus. And anoint this last song, Lord God, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remold. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you like sparkling gold. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart before you to remold. Make of me a vessel fit for honor. Hallelujah, hallelujah. That I might Yes, Lord, shine to hallelujah, you hallelujah. like Hallelujah, hallelujah, hallelujah. gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do. And Lord, I lift my heart in full surrender. Jesus. And all that I hold dear, I give to you. Purify my heart and make me holy, so I might walk the way that's pleasing you, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, oh, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do.
to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really Lord, want to hallelujah, hallelujah. Amen, Lord. oh, to be Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. pleasing you. This is all I really wanna do, oh, to be pleasing you, oh, pleasing you. This is all I really wanna do, oh, this is all I really wanna do, and this is all I really wanna do. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, choir. God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa hapong ito. Patuloy tayo maminamahal Kanya sinamahan. Amen. Talagang hindi, hallelujah, nagpapabaya ang ating mahal na Panginoon. Palagi tayong inaaliw ng Kanyang napakatamis na presensya. Talagang hindi mababayaran ng salapi ang Kanya pong paghipo, ang pagbuhos niya sa ating kalagitnaan ng Kanyang napakatamis na presensya. Kaya walang hanggang pasasalamat aming binababot sa iyo, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah sa hapong ito. Hallelujah, purihin natin Diyos na buhay. Tayo po'y magpatuloy maminamahal at isang mapagpalang hapon ang ating muling ipinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At ating pong ibinibigay ang dobling paggalang na may pagmamahal sa ating ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa ating dearly beloved Pastor, Will Estrada Almeida. We give double honor and respect to him. At sa ating pong dearly beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, at sa kanilang beloved children-in-law, grandchildren, at sa ating pastoral workers, sa ating beloved elders, sa lahat ng ating mga kapatiran na ating kasama sa hapong ito. At ganoon din po sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Naririnig po ba ninyo ako, maminamahal? Narinig po ninyo ako? Medyo wala po kasi akong narinig dito sa harapan, kaya maaaring siguro itong ating monitor ay may problema. O ang ating mga technician ang may problema. At isang muli pagpapahalaga nitong kasunod na bahagi ng atin pong gawain, yung pong pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. Dito po sa Hagay, chapter 1, verses 5 and 6, sinabi rito, Now therefore, thus saith the Lord of hosts, consider your ways. Ye have sown with much, and bring in little. Ye eat, but ye have not enough. Ye drink, but ye are not filled with drink. Ye clothe you, but there is none warm. And he that earnest wages to pull it into a bag with holes. Dito maminamahal, kung atin pong nawain ito ang sabi ng ating mahal na Panginoon, atin daw pong alalahanin ang ating mga lakad. Atin daw pong alalahanin yung ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Tayo daw po ay nagtatrabaho, kumikita, kumakain na hindi nabubusog, nagdadamit pero hindi po tayo nalalamigan.
Ano pa man maminamahal yung atin pong masasabi dito sa talatang ito, maliwanag na sinabi ng propeta Hagay na tayo daw po ay nagpapagal, tayo po ay nagtatrabaho lamang na ang atin pong kinikita ay atin lamang inilalagay sa ating bulsa na butas. Ibig sabihin ba minamahal, hindi natin nararamdaman yung ating mga magsisikap, ating pagtatapat. Hindi natin maminamahal nararamdaman yung kalinga ng ating mga pinagpawisan. Bakit maminamahal? Dahil ito po ang isang problema sa mga mananampalataya. Yung pong kanilang obligasyon, yung kanilang mga tungkulin, na dito po sa ministeryong ito, pinaalalahanan po tayo palagi ng mga mangangaral, ganon din po ng ating minamahal na pastor, kanang mga beloved children, na yung ikasampung bahagi at handog maminamahal ay huwag nating kalimutan dahil yan po ay obligasyon ng Kristiyano na kinakailangan ibibigay po natin sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil dito, alam natin nang sabi ng atin din pong basahin ang sinabi ng Hagay, chapter 2, verses 8, sinabi rito, the silver is mine and the gold is mine, saith the Lord of hosts. Ang pilak at ginto ay akin, ang sabi ng mahal na Panginoon. Kahit anong gagawin ng Kristiyano, ng mananampalataya na pagsisikap, kapag siya po'y hindi maging matapat, isang tiyak na bagay, totoo ang kanyang sinabi sa kanyang propeta sa una nating binasa sa Hagay, chapter 1, verse 5 and 6. Naglalagay lang po tayo ng ating pera sa butas na bulsa dahil kung tayo po'y makadanas ng mga problema, kung tayo po minamahal ay dumanas ng karamdaman, alam naman natin na kahit may pananampalataya ang Kristiyano, pagka hindi na kaya sa pananampalataya, takbo na sa ospital. Ngayon pagdating sa ospital, pagpasok mo pa lamang, magkano nang iyong ibabayad sa doktor? Yung professional fee ng doktor. Nandiyan maminamahal, susuriin, pag-eksperimentuhan ang iyong katawan, at ikaw ay magulat na lamang pagkatapos ikaw ay may malaking bill. Samantalang, ang sinabi ng banal na kasulatan, kapag magtatapat ka, ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 10, sinabi, dalhin ninyo ang inyong buong ikasampung bahagi handog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng aking bahay at subukin niyo ako sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kundi bubuksan ko mga dungawan sa langit, ihulog ko ang masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. At sa 11, ang sabi niya maminamahal, sasawayin ko ang lahat ng mga mananakmal. Ang mga mananakmal na yan, yun yung mga karamdaman. Dahil hindi naman tayo exempted maminamahal sa mga karamdaman, nandito pa rin po tayo sa mundong ating pong ginagalawan. Tulad nitong pandemya, hindi naman tayo exempted sa pandemya, pero kung ikaw ay maging tapat, na ibinibigay mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon sa iyong mga kinikita, sa iyong mga tinatanggap, nangako ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi niya, sasawayin ko ang mga mananakmal ng dahil sa inyo. Hindi ko sisirain ang bunga ng inyong ubasan sa parang. Ibig sabihin, ang proteksyon ng mahal na Panginoon ay palaging sumasa atin kapag tayo po'y magiging matapat sa ating pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Walang karamdaman. Sinabi ng 3 John 1:2, ang iyong katawan, pisikal, ay ingatan ng mahal na Panginoon. Hindi ka malalagasan maminamahal, hindi mailalagay sa butas na bulsa yung iyong kinikita dahil ang proteksyon ng mahal na Panginoon ay nariyan palagi. Protektudo o protektado ka ng mahal na Panginoon. Ang sabi ng, beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. May katiyakan pa ang iyong kaligtasan. Kumusta sa mga kapatid natin maminamahal na patuloy nating pinangungusapan? Sinasabihan natin palagi na maging matapat sa lahat ng ating mga tinatangkilik. Sila po'y inaangat ng mahal na Panginoon. Sila po'y pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga nila, ni bisikleta nung araw hindi kami makabili. Ang aming tahanan ay butas-butas. Kapag umuulan, diretso sa aming tahanan. Kapag umaaraw, diretso din ang araw. Tumatago sa amin. Pero nung kami maglingkod sa Diyos at naging matapat sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog,
ngayon ang aming tahanan ay ginawang bato. Hindi lang bato, up and down pa. At hindi lang bisikleta ang nabibili, 4 wheels pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi pa nakuntinto ang mahal na Panginoon. Amen. Amen. Dahil sabi ng banal na kasulatan, kung kayo maging matapat, ubertikan kayo ng masaganang pagpapala. Dati-rati ating mga kapatid na nagpapatotoo, ang sabi nila, kahit janitor na lang, ako'y inhinyero, kahit janitor na lang, hindi ako matanggap. Dahil over daw ako, qualified sa aking papasukang pagiging janitor. Naghanap siya maminamahal ng natatrabahuan dahil bukod pa sa may sakit siya sa puso, hindi siya tinatanggap sa trabaho. Pero ang sabi niya, nung ako'y maglingkod kay Kristo, tanggapin ko si Kristo na aking tagapagligtas, sumunod ako sa pagbibigay ng may katapatan, hinabol ako ng trabaho. At ngayon ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, hindi ko na inaasahan yung aking kinalalagyan. Andyan siya sa isa sa pinakamalaking mataas na poste o kalalagayan sa gobyerno. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sinabi ng Deuteronomy chapter, hallelujah, 28 verse 2, overtikan ka ng masaganang pagpapala. Sa 12 at 13 po ng 28 ng Deuteronomy, ikaw ay lahat ng hipuin ng iyong kamay ay pasaganain ng mahal na Panginoon. Hindi ka ilalagay sa buntot, hindi ka ilalagay sa ilalim, nasa itaas ka lamang palagi. At ikaw ay gagawing ulo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Yung ating mga kapatid, kung kailan nagkaroon ng pandemya, tingnan niyo, nagkaroon ng pandemya, nanalangin sila, mahal na Panginoon, kahit 50 square meter lang na aming matitirikan ng aming tahanan, kahit 200 lang, maano na kami, maligaya na kami. Kung nung magkaroon ng pandemya, maminamahal, nagulat sila. Dahil sa kanilang pagtatapat, pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, hindi lamang 20%, dinadagdagan, maminamahal, ang sabi na ang binigay sa amin na Panginoon ng pagpapala, ginawang 800 square meter. Kaya sobra-sobra pa sa kanilang hiningi. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin ng ating Diyos na pinaglilingkuran, ay nagpapalang Diyos sa mga sumusunod. Amen. Amen. Kaya sabi niya sa Haggai chapter 2 verse 8, ang pilak at ginto ay akin. Maging matapat ka lamang sa lahat ng iyong tinatangkilik. Ang Diyos ng bahala. Sa papaanong paraan, siya ang nakakaalam. Ang mahalaga, sinunod mo ang pagbibigay ng may katapatan. Tanong sa mga kapatid natin, Beloved OP, tagal na akong nagtatapat. Wala pa, hindi ko pa natanggap yung sinasabi mo. Maminamahal, minsan ini-underestimate natin ang mahal na Panginoon. Hindi po ba alam na, tingnan niyo po, dumanas na tayo ng 2 taon na paghihirap, andyan yung COVID-19, pero hanggang ngayon, malusog, malakas ka, nakakadalo ka ng 3 times a week. Hindi mo pa pwedeng bilangin yan na masaganang pagpapala sa ating pagsunod sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, samantalang yung ating minamahal na mga kababayan, milyon-milyon ang ginagastos sa ospital. Hindi pa rin gumaling, namamatay pa, sinunog pa ang katawan. Amen. Amen. Dahil sa COVID-19. Pero ikaw at ako, tayo ngayon, pinagpalang lubos, patuloy na pinasagana. Amen. Minsan hindi natin pwedeng bilangin na yung ating binibigay na pera ay pera rin ang ibinabalik. Yung kalusugan mo, yung kalakasan mo, yung pag-iingat mo, mga pag-iingat sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Marami ngayon, tingnan niyo po, nagmumotor lang, makakabangga ng mga malalaking trailer. Ay, wala talagang buhay, patay. Mayroon nga, nagbibisiklita lang, nabangga ng mga van na yan. Dahil itong mga taong ito ay walang Kristo sa puso at hindi alam kung paano paglingkuran ng Diyos at paano maging matapat sa kanilang pagbibigay. Pero tayo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala nang tinatago. Inilalahad na sa atin lahat, magmula sa ating mahal na pastor, down sa kanilang mga mangangaral, ng mga beloved children, maminamahal, itinuro po ang tamang pagbibigay upang tayo'y pasaganain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kaya tinuturuan po tayo, maminamahal, bilangin natin ang mga pagpapala na ating tinatanggap. Marami ngayon lalabas lang sa kanilang tahanan na hit and run, patay. Pero ikaw na nagtatapat, nasa pagkalinga, nasa pagpapatnubay,
paggabay ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka kinulang. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Alam na natin ang pagtatapat, pagbibigay na may katapatan, katanggap-tanggap, times 0.2, yan ay 10% para sa ating tithes and offering, another 10% para sa ating offering, o love offering. Kaya automatic po yan, maminamahal, 20% giving, yun ay katanggap-tanggap. Kung gusto mo pang mag-increase ang lahat ng iyong mga tinatangkilik, pagpalain, pagninegosyo mo, paghahanap buhay mo, yung kinikita mo, itataas ka ng mahal na Panginoon. Kagaya ng mga kapatiran natin dyan sa gitnang silangan, ng mga ordinaryo lamang na mga trabahador, pero nung dumating ang mga mangangaral sa gitnang silangan ng ngaral ng 50% giving, nung kanilang sinunod ngayon, mga manager na, mga supervisor na, dahil sa Diyos po ay walang imposible. Subukan natin. Sabi ng Biblia, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito. Pwede ko bubuksan ng mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang masaganang pagpapala na wala ng sapat na silid na paglalagyan. Amen? Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya maminamahal, hallelujah, ibigay po ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon, ikasampung bahagi tandog, upang tayo po ay makakita ng himala gaano katotoo ang ating pinaglilingkurang Diyos. Simple lamang, sa 100, 20 pesos, pinaka-minimum, sa 1,000, 200, sa 10,000, 2,000, sa 100,000, 20,000 po ang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Hindi po natin pag-aari yan. Sinabi na Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo, ang sa mahal na Panginoon, dalhin mo sa kanyang kamalig sa bahay-sambahan upang magkaroon ng pagkain ng kanyang tahanan. Amen? Kaya ating pong ipanalangin yung ating pagkakaloob upang tayo po ay pagpalain ng ating Diyos na buhay. Kung nariyan po ang ating beloved Brother Deo Rodriguez, kung wala naman maminamahal, ating pong ipanalangin ating pagkakaloob upang yan ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dakilat mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa hapong ito, narito po ang iyong mga anak, natatanaw at nakikita mo kung paano sila naging matapat sa lahat ng kanilang mga tinatangkilik ayon sa iyong mga pangako. Sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, ipagkatiwala mo sa amin, mahal na Panginoon, yung mga pangako. Pagpalain mong bawat kamay na magbibigay. Ibalik mo ito billion, million, trillion, quadrillion times. Siksikliglig at umaapaw ayon sa iyong mga pangako. Kausapin mong iyong mga anak, mahal na Jesus. Ang mga matatapat, lalo pang magtapat. At mga hindi pa natututo, kausapin mo sila, paalalahanan kung kinakailangan, mahal na Panginoon, upang marunong sumunod ayon sa banal na kalooban. Sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, dinadalangin namin ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Mahal sa mga kapatid natin na patuloy na sumusunod
sa pagbibigay ng may katapatan, lalo tayong pasaganain ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa lahat ng ating minamahal na kapatid na mga pinagpala last Sunday, amen. Tayo po ay talagang pinagpalang lubos, amen. At ang patunay niyan, maminamahal, tayo bumabalik at bumabalik sa kanyang banal na gawain dahil hindi lamang Sunday ang ating service, kundi yung hiniling sa atin ng mahal na Panginoon, ang Miyerkules ay atin din pong daluhan dahil hindi natin alam kailan magbabalik ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka naman pinasagana, pinagpala sa Sunday, pagkatapos sa Miyerkules, hindi ka na pinagpala. Sa lahat ng mga pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. So, pinagpala tayong lubos, amen. Lalo na nadalaw tayo ng mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord. Tayo po taos puso nagpapasalamat, nagluluwalhati, sumasamba sa ating Diyos na buhay, sa maligayang pagdating ng ating beloved Peach, the eldest daughter of our dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating beloved Minister June Isguera, at ating pong beloved Matt. Hallelujah, ang kanilang isang anak, mga minamahal, at kasama nilang mga kapatid na nakarating sa atin. At sa mga sandaling ito, tayo na pong lahat ay tumayo, dagliang tumayo, upang magbigay galang sa salita ng Diyos na ating pong mapapakinggan muli. Hallelujah, sa hapong ito, narito po ating pinagpalang mangangaral, ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Palakpakan natin na malakas ang ating pinakamamalapayan. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayong lahat ay magkaisang manalangin upang tayo humingi ng gabay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Ama naming Diyos na banal na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus na aming pinupuri, sinasamba sa Espiritu at sa katotohanan, aming pinapaabot, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming lubos na pasasalamat, Panginoon, sa oras na ito, sa privilege na ipinakulob mo sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagtugon, O Diyos, pagsagot sa aming mga panalangin, lalo na sa mga papuring awit na inialay, Panginoon, na patuloy mo nga pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Salamat, Panginoong Hesus, at sa oras na ito, narito kami, O Diyos, sa iyong banal na harapan, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa aming pagsalangsang nagawang kasalanan, O Diyos. Patawarin mo ang bawat isa sa amin, lalo na ang ibang abang lingkod, O Diyos. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa aming pag-aaral ng iyong banal na salita, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ganang akin, wala akong magagawa, O Diyos. Ilagay mo ang iyong mga salita sa aking mga labi, at ikaw, O Diyos, ang maglagay ng karunungan, Panginoon, sa mga bawat salita, Panginoon, at sa bawat makikinig. Bigyan mo ng pangunawa upang maunawaan ang nais mo sa aming mga buhay. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista Wildy Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness, unbelief and doubt. Cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghilista, Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida na hindi natin makalimutan, at maging sa kanilang extension sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating mga beloved bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aming ikinagagalak po na kayo ay nakasama namin na talagang napapurihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay na
talagang nariyan pa yung talagang ating nararanasan, nararamdaman, ang ating kagalakan hanggang sa mga oras na ito. Amen. Praise the Lord. Dahil ating ipinagdiwang ang ating ika-36 na anniversary ng ating banal na gawain na patuloy na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy niya tayong sinasamahan na hanggang sa mga oras na ito taglay natin ang kalusugan, ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pong ihanda ang ating mga ballpen, lapis, panulo at Biblia upang ating itala ang ating pag-aaralan, mga minamahal, dahil napakahalaga sa bawat isa po sa atin yung ating pag-aaralan. Talagang napaka-importante po ito sa buhay ng bawat Kristiyano. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating beloved webcast viewers, isang mapagpalang hapon po sa inyo. Pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating pag-aaralan po mga minamahal, ating buksan ang ating Biblia dito sa aklat ng Mateo chapter 17, verse 14 up to 16, talon ng verse 19. Ako na lamang po ang magbabasa. Ang sabi nga po dito mga minamahal, at pagdating nila sa karamihan ay lumapit sa kanya ang isang lalaki na sa kanya ay lumuhod at nagsasabi, Panginoon, mahabag ka sa aking anak na lalaki sapagkat siya'y himatayin at lubhang naghihirap sapagkat madalas na siya'y nagsusugba sa apoy at madalas sa tubig. Verse 16, at siya ay dinala ko sa iyong mga alagad at hindi nila siya mapagaling. Verse 19, nang magkagayoy nagsilapit na bukod ang mga alagad kay Jesus at nangagsabi, bakit baga hindi namin napalabas yaon? Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa po ng kanyang banal na salita na during the earthly ministry ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang isang lalaki na talagang lumapit sa ating dakilang Diyos, na yung karamdaman ng kanyang anak, na yung mga disciples ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sinabi niya sa ating dakilang Diyos, bakit hindi nila mapagaling yung karamdaman ng kanyang anak. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, yung tema ng ating ika-36 na anniversary, yung nakasulat po dito na God's awesome power, goodness, and faithfulness. Yan po yung talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, na yung awesome power ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nariyan lagi. Yan ang pangako, yan ang side ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating buhay, sa buhay nating mga mananampalataya, yung power na ibinigay ng ating dakilang Diyos ay nasa ating. Amen. Yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay ng Diyos sa bawat mananampalataya po sa atin. So yung ating titulo mga minamahal, ito ay bibigyan po natin ang titulo po na What Depletes Spiritual Power. What depletes spiritual power. Kung ating titignan mga minamahal, ano po yung simple definition po ng spiritual depletes? Simple ang definition po, kung ating titignan sa dictionary, ito ay to decrease, to lessen, o to reduce, o to drain. Yun po yung ibig sabihin po ng depletion. So kung ating titignan na may isang quote na para ating maunawaan yung sinasabi, tinatawag na spiritual depletion. Paki-plus po natin yung ating para ating makita at maunawaan. Ang sabi nga po dito mga minamahal,
Spiritual depletion may be defined as a sense that something or missing, lacking, and using unease and discontentment, lack of inspiration or power, a feeling that you are disconnected or disempowered. So ibig sabihin mga minamahal, yung depletion o simply means na fluctuation mga minamahal, na kung ating titignan mga minamahal, kung ating ihahalimbawa sa napakadaling maunawaan, yung fluctuation kung ating ihahambing sa electrical current, na yung kuryente na dumadaloy ay nagkakaroon ng depletion o nagkakaroon siya ng fluctuation. Ibig sabihin, minsan ang current ng kuryente, ito ay bumababa at ito ay tumataas. Amen. At maging sa ating mga cellphone, mayroon po tayong cellphone lahat, mga minamahal na ating makikita yung content ng power ng ating cellphone. Makikita na natin kung ito ay magde-drain na siya, malulubat na siya. Nakalagay po dyan ang 50%, 40%, hanggang 10%, hanggang 10%, at ito po ay nadidisconnect na or nadidisempowered na siya. So anong kailangan natin mga minamahal upang ma-restore yung power ng ating cellphone? So ang gagawin po natin mga minamahal, i-recharge para babalik yung power ng ating cellphone. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na sa bawat isa sa ating mga minamahal na talagang ating ipinagdiwang ang ating ika-36 na anibersaryo na ating nakamtan. Ipinagkaloob ng Diyos ang tagumpay maging sa bawat isa sa atin ay nariyan ang katagumpayan ng ating banal na gawain. So sa ating buhay, sa ating mga mananampalataya, mga minamahal, na ang ating dakilang Diyos na ipinagkaloob niya ang anointing, ipinagkaloob niya ang power, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Ngunit yung kapangyarihan na yan, mga minamahal, yung anointing na yan, dumarating sa buhay ng bawat isa, dumarating sa buhay ng bawat Kristiyano, na yung kapangyarihan na yan, yung anointing na yan ay nagde-depletes o ito po ay nagpa-fluctuate. Amen. Bakit nagde-depletes, nagpa-fluctuate po ang pananampalataya, ang paglilingkod ng mga ibang Kristiyano? Na kung ating titignan dito sa ating banal na gawain, sa ating Bible study, pag tayo ay humahayo, ibinabahagi ang ebanghelyo ng kaligtasan, minsan parang may something is missing sa ating buhay. Na minsan ikaw ay nagpe-pray, ngunit pakiramdam mo na parang ang langit, ito ay sarado. Yung mga panalangin mo ay hindi ito tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na minsan narito ka, wala tayong kagalakan, na talagang something is missing sa iyo, sa ating buhay. Amen. Minsan sa ating buhay, tayo ay nakikinig sa ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi na tayo nakapokus sa mga ngaral, hindi na tayo nakapokus sa ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Physically present tayo pero mentally absent. So yung ibig sabihin na yung spiritual na buhay ng isang mananampalataya, kahit na nandito po, ito po ay nagde-depletes o nagpla-fluctuate,
ang ating pananampalataya. Amen. Lahat po tayo, lahat ay nararanasan yan. Amen. Na minsan or madalas sa ating buhay, yung ating buhay spiritual, ito ay nagdi-decrease, either decreasing or increasing. So sa ating buhay, ang gusto natin, yung ating spiritual na buhay, ang ating spiritual life, ito po ay mag-i-increase ang ating pananampalataya. Minsan nararanasan natin na we are physically drained or spiritually drained. Lahat niyan ay nararanasan natin. Amen. Nararanasan natin yan kung tayo ay nasa gitna ng pagsubok, nararanasan natin na tayo ay physically drained or spiritually drained. Nagde-depletes yung ating buhay pananampalataya. Maraming Bible character na kanilang naranasan, mga mananampalataya ng ating dakilang Diyos na talagang naranasan din nila na yung kanilang pananampalataya sa ating dakilang Diyos, yung anointing, yung kapangyarihan ng Diyos ay nawala, nag-depletes sa kanilang buhay. Ang isa po na Bible character, mga minamahal, kung ating makikita si Samson, mga minamahal, na talagang kung ating titignan, talagang napakalakas ni Samson. Amen. Kung ating titignan yung kanyang buhay, mga minamahal, sa aklat ng Judges, na talagang nariyan ang kapangyarihan, nariyan ang anointing ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay, nariyan yung kanyang anointing of strength na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Ngunit dumating sa buhay ni Samson na yung kanyang anointing, yung kapangyarihan ng Diyos, yung kanyang kalakasan, ito po ay nawala. Amen. Mabuti pa nga yung cellphone, mga minamahal, dahil kung ito po ay magdidrain na, kung ito ay maglulubat, ito po ay magwa-warning, makikita mo kung ilang percent na po siya. Hanggang 20%, 10%. So sa ating buhay, naisin natin, gusto natin na yung ating spiritual na buhay ay mag-increase, hindi ito mag-deplete. Lahat ng nais ng spiritual life ay mag-increase, lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Ang tanong, mga minamahal, what are the causes? Ano yung mga causes ng fluctuation, depletion, decreasing of power and anointing na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Alam natin na ang kapangyarihan, ang anointing ng ating dakilang Diyos ay nasa atin. Amen. At upang ating maunawaan, mga minamahal, yung kapangyarihan, yung anointing ng ating dakilang Diyos na taglay ng bawat isa sa atin, na ito ay talagang nagmamanifest sa ating buhay, dapat ito po ay maprotektahan at hindi po ito mawala sa ating buhay bilang tagasunod ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na kung ating titignan, ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay in-empowered niya ang kanyang mga disciples. Amen. At upang maunawaan natin itong mga minamahal, ating basahin po dito sa aklat ng Matthew chapter 10 verse 1. Ang sabi nga po dito, mga minamahal, at pinalapit sa kanya ang kanyang 12 alagad at binigyan niya sila ng kapamahalaan laban sa mga karumal-dumal na espiritu upang mapalabas nila at upang kanilang mapagaling ang lahat ng sari-saring sakit at ang lahat ng sari-saring karamdaman. Amen. Kung ating papansinin, mga minamahal, dito sa ating binasa, ang kapangyarihan, ang anointing ng ating dakilang Diyos, ito po ay
walang limit. Amen. Walang limit ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na ibinigay sa kanila, na ang sabi dito na lahat ng sari-saring sakit at lahat ng sari-saring karamdaman, ito ay kanilang mapapagaling. Amen. At ganoon din sa ating buhay, mga minamahal, na sa bawat isa sa atin na ating ini-exercise ang anointing, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos nasa bawat isa sa atin. Yan ang ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nang sabi nga po dito sa aklat ng Lucas 10:17, ang sabi nga po, at nagsibalik ang 70 na may kagalakan na nagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisusuko sa amin sa iyong pangalan. Amen. Yan ang kapangyarihan na ibinigay ng ating dakilang Diyos, yang anointing na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa bawat isa sa atin. Amen. Na ang sabi nung bumalik yung kanyang mga alagad, sila ay galak na galak. Amen. Maging sa bawat isa sa atin sa ating buhay, yung anointing, kapangyarihan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos, na lahat ng karamdaman, lahat ng mga masamang espiritu, ito ay ating napapagaling sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang panalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida. Amen. So sa ating buhay talagang galak na galak tayo, ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos ay huwag nating ikagalak yan. Sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano ang ikagalak ng bawat isa sa atin, mga minamahal? Lucas 10:20. Ang sabi nga po dito, gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisusuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na ang nangangasulat ang inyong mga pangalan sa langit. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sabi ng ating dakilang Diyos, tayo ay galak na galak dahil napapagaling natin ang lahat ng karamdaman. Ngunit ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating ikagalak ay ang ating pangalan ay nakasulat na doon sa langit. Amen. Kung ating titignan, mga minamahal, talagang yung kapangyarihan, yung anointing ng ating dakilang Diyos ay hindi lamang sa mga mangangaral, kundi sa bawat isa sa atin, yung kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na ipinagkaloob niya sa lahat ng mananampalataya, sa lahat ng sumusunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun ang kapangyarihan na ibinigay ng ating dakilang Diyos. Ngunit kung ating titignan, mga minamahal, yung kapangyarihan, yung anointing ng ating dakilang Diyos, ito po ay nawawala sa ating buhay. Ito po ay umaalis ang kapangyarihan, ang anointing ng ating dakilang Diyos sa atin. Nagaya ng si Samson, mga minamahal, na umalis ang kapangyarihan, umalis ang espiritu ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay. Ating basahin po, mga minamahal, dito sa aklat ng Judges, Kapitulo 16, ng talatay 20. Ang sabi nga po dito, at siya'y gumising sa kanyang pagkakatulog at sinabi, ako'y lalabas na gaya ng dati at ako'y magpupumiglas, ngunit hindi niya halos na ang Panginooy humiwalay sa kanya. Tingnan natin yung ating nabasa dito, mga minamahal. Ang sabi po dito na ang Panginoon ay humiwalay sa kanya. Bakit, mga minamahal? Dahil hindi na sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos si Samson, mga minamahal. Maging sa ating buhay, ganun din yung kapangyarihan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa atin. Kung hindi na tayo nakakasunod sa kanyang banal na kalooban, kung tayo na ay namumuhay ng buhay ng sanlibutan, wala na sa kabanalan, alam natin na ang Espiritu, ang kapangyarihan, ang anointing ng ating dakilang Diyos
ay hihiwalay sa atin. Amen. Pag hindi natin inalagaan, pag pinabayaan natin ang kapangyarihan na yan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos, mararanasan natin mga minamahal yung tinatawag na spiritual depletion. Magkakaroon ng spiritual fluctuation ang ating buhay. Amen. Napakalinaw ng ating binasa dito mga minamahal, Judges chapter 16 verse 20, na ang Panginoon ay hihiwalay sa ating buhay. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, alam natin mga minamahal na sa ating buhay napakahalaga ang spiritual anointing ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa ating buhay, sa ating katatapos lamang na pagdiriwang ng ating anniversary, talagang napakahalaga na bawat isa sa atin na tayo ay magbantay dahil bawat isa sa atin talagang yung ating idinaos na anniversary ay talagang nariyan ang tagumpay, at sa ating tagumpay, sa kabila niyan mga minamahal, talagang ang kaaway ay talagang inis na inis, talagang yan ay aali-aligid sa bawat Kristiyano, aali-aligid sa isang mananampalataya. Kaya napakahalaga na tayo ay magbantay at alagaan natin yung Espiritu ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos na nasa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ang tanong mga minamahal, why we experience spiritual depletion? Mayroon tatlong bagay dito mga minamahal na kung bakit natin na-experience ang spiritual depression. Number one, mga minamahal, yung tinatawag na spiritual power can be lost. Amen. Sa buhay ni Samson, siya ay anointed mga minamahal, na talagang siya po ay na-consecrate na dahil ang kanyang mga magulang ay talagang sila ay mananampalataya at pinagkalooban ng anointing of strength si Samson. Ngunit sa kanyang buhay, inassume niya na sa kanyang paniniwala na hindi mawawala yung anointing, yung kapangyarihan ng Diyos. Ngunit dito sa ating nabasa, nung hindi na siya nakasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, yung kapangyarihan, yung anointing ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay humiwalay. Amen. Ganun din sa ating buhay na pag hindi na tayo nakakasunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, hihiwalay na ang espiritu ng ating dakilang Diyos. Diyan napapasok yung spiritual power, yung depletion ng ating buhay. So ano po yung gagawin natin mga minamahal upang ito po ay hindi mag-deplete yung ating spiritual na pananampalataya mga minamahal? Ang gagawin natin, ito ay alagaan natin at i-cultivate. Amen. So paano natin i-cultivate yung ating pananampalataya? Paano natin ito gagawin mga minamahal? Ito ay gagawin natin sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating patuloy na pagdalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Amen. At once na sa ating buhay, may na-miss tayo, na-miss natin yung isang gathering, yung ating pagtitipon, kagaya nito mga minamahal, 100% we will spiritually drain. We will spiritually depleted. Hindi natin mamamalayan yan kasi yan ay unti-unti. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang pangalawa po kung bakit na ating na-experience ang spiritual
depletion. Number 2, spiritual power cannot be preserved or stored indefinitely. Kung ating titignan mga minamahal, ang battery ng isang sasakyan, ang battery ng isang cellphone, kung hindi ito nagagamit, ito po ay nadi-discharge. Amen. So, mahalaga sa ating buhay, sa buhay ng isang mananampalataya, upang yung ating spiritual na buhay ay laging fully charged, ay lagi tayong dumalo sa ating banal na gawain upang yung kapangyarihan, yung anointing ng ating dakilang Diyos ay mananatili sa ating buhay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, at ang sabi nga po dito mga minamahal, upang hindi madrain at hindi ma-deplete ang ating spiritual life, mga minamahal, anong gagawin po natin? Ating basahin sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 18. Ang sabi nga po dito, at huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan, kundi kayo'y mga puspos ng Espiritu. But be filled with the Spirit. Yun ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. Be filled with the Spirit means, ibig sabihin mga minamahal, continuous yung ating experience, tuloy-tuloy ang ating pagdalo, tuloy-tuloy yung ating pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, to be filled again and again sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Di po ba pag tayo ay nakakarinig, pag nandito tayo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos, umaapaw yung ating kagalakan, umaapaw yung iyong kagalakan. Amen. Na-experience natin na yung joy, yung excitement na ating nararanasan. Bakit? Dahil ang ating dakilang Diyos ay hindi na pinagkakait ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pangatlo po mga minamahal, the loss of power always begins inwardly and unknowingly. Minsan sa ating buhay, sa ating paglilingkod, yung ating energy, ito ay nawawala. Yung power natin, nawawala. Tayo minsan ay nanghihina sa ating paglilingkod. Minsan nanghihina ang ating physical na katawan. Amen. Nagdi-drain, nanghihina ang ating katawan, nagiging 30%, 20% na yung ating pangangatawan. So anong dapat gawin? Huwag nating kalimutan ang ating pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kasi pag nariyang lagi ang ating pag-ibig, ang ating pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po magdi-deplete yung ating pananampalataya. So ang lagi nating gawin sa ating buhay upang huwag mag-deplete, huwag mag-fluctuate ang ating pananampalataya, mga minamahal, lagi na we are filled with the Spirit. Amen. Lagi tayong narito, involved sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus to refresh. Ano yung ating napag-aralan ng mga nakaraan, mga minamahal, yung time. Amen. Upang laging nag-i-increase lagi yung ating pananampalataya, mga minamahal, at yung ating time, T-I-M-E. Amen. Nandiyan yung tithes, yung I stands for involved. Letter M stands for meaningful. Yung ginagawa natin ay mayroon itong kabuluhan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yung letter A stands for eternal, na lahat yung ginagawa natin, ito ay nakasulat sa aklat ng buhay. Amen. Lahat ng ating ginagawa, 1 Corinthians chapter 15, verse 58,
lahat ng ginagawa natin ay hindi ito mawawalan ng kabuluhan. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So alam na natin mga minamahal na once na ating naranasan sa ating buhay ang spiritual depletion, pag ito ay dumating na sa ating buhay, dumarating ito pag tayo ay nakapokus na sa sanlibutan. Tayo ay nakapokus na sa worldly things. When we work against the will of God. Na pag tayo ay lumakad sa hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, don't expect the power, don't expect na tayo ay anointing. At maging sa ating panalangin, hindi rin ito katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kasi ang lahat ng panalangin pala, hindi ito pinapakinggan, hindi ito tinutugon ng ating dakilang Diyos. Amen. Napakalinaw ang sinabi sa aklat ng Isaiah chapter 59 verse 2 na kundi pinagpahiwalay ng inyong mga kasamaan, kayo at ang inyong Diyos at ang inyong mga kasalanan, ay siyang nagpakubli ng kanyang mukha sa inyo upang siya'y huwag makinig. So yun pala mga minamahal na minsan yung ating panalangin, hindi ito nagiging answered prayer dahil sa pagsalangsang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At malapit na po tayong magtapos. Last 2 verses na lang po at maghanda na po ang ating beloved mga awit, mga minamahal. At anong dapat nating gawin upang hindi natin maranasan dumating sa ating buhay yung spiritual depletion, yung nabanggit po natin kanina mga minamahal na lagi tayong filled with the Holy Spirit. Amen. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9-19. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen. Na sa bawat isa sa atin, huwag natin patayin ang ningas ng Espiritu sa ating mga buhay. Amen. Dahil alam natin na pag dumating yung spiritual depletion sa ating buhay, dahil alam natin, alam ng bawat isa na ang ating kalaban ay nandyan lamang na umaali-aligid, titignan niya kung sino yung kanyang masisila. 1 Peter chapter 5 verse 8. Ang sabi nga po dito, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. So sa ating buhay, napakahalaga na we are filled with the Holy Spirit. Laging nasa Panginoon tayo upang hindi tayo masila ng kaaway. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo'y umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na napakahalaga sa ating buhay na ang anointing, ang kapangyarihan ng Diyos ay manatili sa ating buhay. Awitin natin mga minamahal ang Come Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Fall fresh on me. Fill me with your power. Satisfy my needs. Hallelujah. Mga minamahal, let us desire the anointing. Let us desire ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos.
sa ating mga buhay, mga minamahal. Makipag-ugnayan tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bawat isa sa atin dumarating sa buhay natin ang spiritual depletion, mga minamahal. Ating itaas ang ating dalawang kamay at hingin natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kausapin natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay panghawakan ang ating paglilingkod, ang ating spiritual life ay hindi mag-fluctuate. Sa ating buhay, mga minamahal, kung nasa atin ang Espiritu ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nasa atin ang tagumpay. We have the victory sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang anointing, mga minamahal. Hallelujah. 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 Fill me with your power. Satisfy my needs. And only you can make me whole. Give me strength to make me grow. Come, Holy Spirit, fall fresh on me. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo magkaisang manalangin sa ating dakilang Diyos. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, maraming salamat, Panginoon. Salamat, Panginoong Hesus, sa pinagkaloob mong kapangyarihan sa buhay ng bawat isa na narito. Salamat, Panginoong Hesus, sa iyong dakilang pag-ibig, sa iyong kabutihan sa aming buhay na patuloy mo kaming pinangahawakan, Panginoong Hesus. Patuloy mong panghawakan ang bawat isa, O Diyos, upang hindi namin maranasan ang spiritual depletion, aming dakilang Diyos. Salamat po, O Diyos, at tayo mga minamahal ay magkaisang manalangin, ating ipanalangin, ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida. Dakilang Diyos, ang aming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinapanalangin, O Diyos, ang aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, na bigyan pa sila ng haba ng buhay, kalusugan, kalakasan, O Diyos, at maging sa buong Beloved Almeida Children, Panginoon, patuloy mo silang pagpalain sa kanilang buhay. Hallelujah, hallelujah. Tayong lahat ay manalangin, mga minamahal, ating palayasin lahat ng uri ng incurable diseases, lahat ng uri ng karamdaman, ating ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo at ating kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. At kung tayo may personal na panalangin, pangangailangan, ating itaas ang ating dalawang kamay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, narito kami sa iyong banal na harapan nagkakaisa, O Diyos, na aming pinapalayas, kinakas out lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng sakit, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, diabetes, asthma, high blood, gallbladder, prostate cancer, ovarian cancer, panalamig, kahirapan, sakit sa ulo, bukol sa katawan, sa pangalan ni Jesus, COVID-19, sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, cast out, be healed in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na
Panginoong Isus. At tayo mga minamahal, ay magpatuloy sa ating dakilang Diyos na magpasalamat at minsan po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. At tayo mga minamahal, let's shout, hallelujah, praise the Lord 3 times. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay dadako po sa announcement at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Atin po munang muling ipalakpak ating pong mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. At maraming pong salamat muli sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na salita na ating pong napakinggan sa araw na ito. Amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Koy Bobern. Amen. Ako po nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ating pong binibigay ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, at lagi po nating inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, ating pong mga beloved elder na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Koy Bobern. Amen. Katuwang po ating pong beloved si Tante Vincent. At sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging sa ating pong mga beloved viewers, ay welcome po kayo sa ating pong banal na gawain, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magtuloy-tuloy mga minamahal, meron po ba tayong mga baguhan? Meron po ba tayong mga minamahal na bisita? Praise the Lord. Atin pong itaas ating mga kamay sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Praise the Lord. Sa ating pong mga beloved choir, kung meron pong tayong mga minamahal na mga baguhan, atin po silang lapitan, atin po silang i-assist, amen, praise the Lord, at atin pong silang patanggapin. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Kayo po ay pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat kayo po ay narito po sa totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang inyong pagpunta rito ay hindi po yan gana sa inyong sarili. Yan po ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat sinasabi po, mga minamahal na aklat ng 1:65, at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa Kanya ng Ama. Kayo po ay pinahintulutan ng ating dakilang Diyos na makalapit mismo sa Kanyang sarili, mga minamahal. Kaya tayo ay pinagpala sapagkat tayo po, mga minamahal, ay binigyan ng ganitong privilege, mga minamahal. Amen? Kayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat hindi lahat, mga minamahal, ay binibigyan ng ganitong pribileyo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Meron pong 4 na reglamento ang susi upang mabuksan ang pintuan at tayo po ay makapasok sa langit. Meron pong 4 na requirements, mga minamahal. Amen? Kung tayo po ay mag-a-abroad, kailangan po natin na requirements. Kailangan natin kumplituhin, mga minamahal, merong medical, passport, at kung ano-ano pa, mga minamahal. Ganun din po, mga minamahal, ang pagpasok sa pintuan ng langit, meron din pong requirements. Amen? Una po, ang requirement po ay pananampalataya. Amen? Sinasabi ng aklat ng Hebreo 11:6,
At kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang nag-iisang Diyos sa langit, mga minamahal, Siya po ay bumaba sa lupa. Amen? Nagkatawang tao, nabayubay sa krus, ibinigay ang Kanyang buhay upang ikaw at ako ay magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Ito po ay ating pong panampalatayanan, mga minamahal. Amen? At ikalawa po, pagsisisi. Amen? Sinasabi po, mga minamahal, na aklat ng Roma 3:10 talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangagkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Amen? Wala pong matuwid, mga minamahal, kahit isa, wala. Kaya kailangan natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, ating pong pagsisihan, mga minamahal. Amen? Yung ating mga nagawang kasalanan, magmula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Sinasabi ng aklat ng unang 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen? Ang Diyos lamang ang may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan. Amen? Ng ating mga kasalanan. Walang kapangyarihan ng tao, mga minamahal, amen, na magpatawad sa kasalanan. Amen? Sapagkat tao lamang po, mga minamahal. Amen? Subalit ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal, amen, Siya po ang may kapangyarihan na magpatawad sa lahat po ng ating mga kasalanan. Amen? At ikatlo po, ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Aklat ng Gawa 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan. Amen? At tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, hindi po paglipat ng reliyon po. Amen? Hindi po paglipat ng reliyon. Ito po ang pagsunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Maliwanag yung ating nabasa, mga minamahal, na ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Yan po ay upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan. Amen? Kaya tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Mga minamahal. Amen? Yung ikaapat, ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung nakita natin, mga minamahal, habang nag-aawitan ang ating mga pinagpalang mga awit, mga minamahal. Amen? Ang ating mga awit nakakadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Yung panginginig, amen? Yung pag-iyak, yung pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Mararanasan din po ninyo yan, mga minamahal, amen? Kung kayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen? Kaya't mga minamahal, bilang pagsuko sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus, amen? Ating isuko yung ating buhay, amen? Ibigay po natin yung ating buhay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus upang tayo po ay magtamo ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin dalawang kamay, amen? At tayo po'y pumikit at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na akin pong sasambitin. O dakila at mapagpala naming Diyos, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Hesus, sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoong Hesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob mo po sa akin. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo.
Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip, sa gawa at katotohanan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kami na po ang mananalangin, o minamahal, o dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Belis Almeda. Maraming pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwa na iyong pinahintulutang makalapit sa iyo, o mahal na Panginoon Jesus. O mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po sila. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po sila, o mahal na Panginoon Jesus, totoong Kristiyano, sa puso, sa isip, sa gawa, at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sa na kanilang mamahal sa buhay. At panghawakan mo po sila, o mahal na Panginoon Jesus, hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamama na Panginoon Jesus. Pwede na po tayong makaupo. Mga minamahal, huwag po kayong uuwi na hindi po kayo nagpapabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. At huwag po kayong mag-aalala sa inyong mga damit. Hindi po yan mababasa sapagkat meron pong ibibigay ating pong mga beloved choir upang ating gamitin para po sa bautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong general announcement. Mga minamahal, 3 times a week po, mga minamahal, ang regular na pananambahan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Dito lang po yan sa address ng 157 Barangay Mamarlao, Along Palaming Road, mga minamahal. Amen. Barangay Baybay Mamarlao, Along Palaming Road, mga minamahal. Amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, alauna magsisimula at 5:30 matatapos, mga minamahal. Amen. At tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kahit magsisimula po ng 9 ng gabi hanggang 6 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, 9 ng umaga magsisimula at 4 matatapos po, mga minamahal. Amen. Tuloy-tuloy pa rin po ating pong Bible study sa lugar po ng Barangay Tibag, Binitis Residence, sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal, 2:00, mga minamahal. Amen. 2:00 magsisimula hanggang 5:00 ng hapon matatapos, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso, mga minamahal. Amen. Ating pong idaan sa information para po sa ating TV program and radio program, mga minamahal. Amen. At patuloy po tayong manood ng programa ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, PTB8, dito po sa dako ng probinsya, mga minamahal. Sabado ng gabi, 10:30, magsisimula at matatapos ng 12:30 ng madaling araw ng Linggo, mga minamahal. Amen. At kung meron po tayong mga internet, wifi, pwede po tayong manood everyday po, mga minamahal. Amen. 24/7. Pwede po tayong manood sa YouTube, mga minamahal. Amen. Panoorin po natin ang kung gusto natin ng preaching lamang, meron po, mga minamahal. Nakaseparate na po, mga minamahal. Amen. At manood tayo ng congregational singing, nakaseparate na po ang 1 hour joyful and 1 hour solemn, mga minamahal. Amen. At gamitin po natin yan, mga minamahal, sabayan po natin sa pagpupuri natin. Kapag tayo po, mga minamahal, ay gigising ng umaga, bago tayo gumawa, magpuri po muna tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo matulog sa gabi, mga minamahal, magpuri ulit tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan po ay itinuturo ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. At meron po tayong counseling, mga minamahal. Amen. Sa nais magpa-counsel, mga minamahal, sa mga beloved brothers, amen. Dito po sa luhuran po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, amen. Sa mga beloved sister, doon po sa kinaroonan po ng ating pong beloved sister at divine child. Meron po tayong lay hands, mga minamahal. Sa mga nais magpa-lay hands, ay dyan po sa ating kinaupuan, ay manalangin na po tayo ng gusto, mga minamahal, amen. Humingi na po tayo ng habag ng ating dakilang Diyos bago po tayo pumunta sa harapan, mga minamahal. Amen. At sa mga baguhan, patuloy lamang po tayong dumalo sa gawain nating dakilang Diyos upang dumago yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maghayo po tayo, mga minamahal. Amen. At hindi lamang po sa tuwing araw po ng crusade, amen, ng anniversary, tayo maghahayo, mga minamahal. Amen. Araw-araw po tayo, mga minamahal. Amen. Yan po ay ating tungkulin. I-share po natin yung gospel of Christ sa ating pong loved ones, ating kaibigan, katrabaho, kapitbahay. Amen. I-share po natin, mga minamahal, at magkaroon po tayo ng oras
ng panahon, concern, mga minamahal, sa ating pong mga minamahal na kapatid na hindi po na natin makakasama sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. I-follow up po natin sila, mga minamahal. Amen? Namimiss na rin po sila ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. At kabilin-bilinan po ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal, wag na wag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen? Lagi po tayong dadalo ng gawain ng ating pong pinakamamahal na payong Miyerkules, Biyernes at Linggo. Isama na rin po natin, mga minamahal, ang Bible study. Sapagkat sinasabi po, more praising, more blessing. Amen? Inuulit po ng ibang lingkod, wag na wag pong a-absent kung nais nating makatiyak sa ating mga kaligtasan, bagmanan ng buhay na walang hanggan, sa piling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At meron pong practice, mga minamahal, ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, after po ng closing prayer. Praise the Lord. Amen? At kung wala na po, praise the Lord. Sa ito po palang darating na linggo, mga minamahal, amen, ay ating pong Holy Supper, mga minamahal, amen. Ating pong Holy Supper, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. At mag-alay po tayo, mga minamahal, ng ating pag-aayuno. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At kung wala na po, mga minamahal, tayo na po ay tumayong lahat. Tayo po ay sama-samang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tagumpay na ipinagkaloob sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong binibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. At kung wala po ang ating beloved elder, ako na lamang po, maminamahal, ang mananalangin po. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist, Pastor Will Estrada Almera. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa bawat yugto ng aming pananambahan na iyong pinagpala at nilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng pinagpalang mga kupunan, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Umalapay Jesus, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa iyong Santong Espiritu. Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso sa pagbibigyan namin isang bahagi tandog, susi ng pagpapala, higit sa lahat, malapay Jesus, sa paglangis mo sa iyong banal na salita, na dinala na aming pinagpalang mga aral sa araw ito, nagsilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa tagumpay na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin at sa aming pong pansamantalang pag-iwahiwalay. O mahal na Panginoon Jesus, kung paano mo po kami inihatid, pinadako sa lugar na ito ng maluwalhati, ganun din po sa aming pag-uwi sa kanya-kanya naming tahanan. Paratingin mo po kami ng maluwalhati sa aming kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon Jesus. Balutin mo po kami ng iyong kapangyarihan, panatilihin mo po sa amin ang iyong matamis at banal na presensya, o mahal na Panginoon Jesus. At patuloy mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, pag-ingatan, hallelujah, pagpalain, spiritually, hallelujah, physically, materially, at ibalik mo po kami, o mahal na Panginoon Jesus, muli sa araw ng Biyernes at Linggo, o mahal na Panginoon Jesus. Ito pang aming samot na langin. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.